Tiniyak ng Clark Development Corporation na intact o buo pa rin ang 11 million trust fund ng mga Aeta sa Clark. Subalit may i-release lamang ang pera kung maayos ang gusot sa pagitan ng dalawang grupo ng Aeta, ang Bamban Aeta Tribal Association o BATA at Mabalacat Aeta Tribal Association o MATA. Problema natin ngayon, yung representative ng Aeta Group. Hindi pa sila magkaayos kung sino ba talaga ang kanilang representative, I would say, not necessarily head. Kailangan kasi na magkasundo muna ang dalawang grupo kung kanino ipapangalan ang ancestral domain share mula sa Clark Development Corporation. Kasama pa sa pinoproblema ng CDC ay ang magkaibang disposisyon ng mga Aeta organization sa pagbuo ng implementing rules and regulations sa itatakdang Aeta Development Fund, pagbuo ng Aeta Development Committee, at kung kaninong tribo ipapangalan ang official bank account kung saan ide-deposit ang pera. January 2020 ay sumulat na ang CDC sa sangguniang tribong Aeta hinggil sa issue. Subalit hanggang sa ngayon ay walang tugon ang naturang council. Naghihintay na po yung kanilang more than 11 million na naka-trust fund. Hindi namin madidisburse yon hanggat hindi nare-resolve because as per COA regulations, dapat po yung mga kinikita ng CDC sa area na yan, ibababa namin, merong mga, dapat sila mismo, merong bank account na sa grupo nila. Sa kabila ng tribal issues, patuloy ang CDC External Affairs Division sa pagbibigay ng livelihood training sa mga katutubo. Kabilang na riyan ang soap making na isa na ngayong industriya para sa higit 20 katutubo. Patuloy rin umano ang local hiring sa mga Aeta ng iba't ibang negosyo at establishmento sa loob ng Clark. Rainiel Pawid, CLTV News.